GODBLESS. So, welcome back again to my channel. This is Inyo Official. So, sa video nito guys, ituturo ko sa inyo paano tayo gagawa ng premiere video gamit po yung ating mga phone. So, kailangan po natin, no, bago tayo magsiset ng premiere, kailangan po natin, meron na po tayong naka-edit po na video, no? So, paano nga ba natin ito gagawin? So guys, samahan niyo ako. Tara! So, hello everyone! Welcome back again to my channel. So, ayan na guys, pupunta na tayo ngayon sa ating YouTube studio para iset na yung ating premiere. So, samahan niyo ko guys. So, ngayon, hanapin natin yung ating Google Chrome. So, ayan, naka-open na yung aking, nandiyan na tayo sa ating YouTube studio. So, ngayon guys, di ba kasi mag-create tayo ng premiere. So, ang una natin gagawin guys is, kailangan meron na tayong na-edit na video or meron na tayong na-record na video. So, ngayon, para makagawa tayo ng premiere, so pupunta tayo ngayon sa YouTube studio. So, pipindutin natin yung ating content. Yan. Tapos, pagdating sa content, sa channel content, mahanap natin yung itong create. So, yan, kiklik natin yung create, and then upload videos tayo guys. Yan, upload videos. So, ayan, upload videos. Makikita natin itong select files. So, isi-select natin yan. Kiklik natin yan guys, and then ito files. Yan, click natin yung files. Tapos, hindi ko siya makikita dito guys eh. So, pipindot ako dito sa kabilang side niya. So, videos. Yan, videos. So, videos. So, asan na ba yung dinownload natin kanina na or ginawa natin video kanina? Wait lang. So, nahirapan akong hanapin yun guys. So, titignan ko ulit dito sa photos. Dito tayo sa all. So, ito yung ginawa natin kanina. Ayan. So, antayin natin siya guys na matapos. Yan, di ba? Lumabas na yung niya. Pagkalagay natin ng video kanina, pagkahanap natin ng video kanina, so, lalabas na itong details niya. So, i-click natin yung title niya. Yan, click natin yung title niya. So, ang title niyan is, yung dun sa video na ginawa natin is, how to, Tagalog na lang, paano or mag-set ng thumbnail. So, ayan. So, edit lang natin guys. Medyo naduling ata ako.
Kasi iba yung nasulat ko eh. So, ano muna natin yan? Burahin muna natin lahat. So, kasi nasulat ko is paani. So, dapat paano gumawa or mag-set ng thumbnail. So, yun yung ginawa nating video, guys, no? So, ang lalagay natin details dito is paano gumawa or mag-set ng thumbnail. So, ayan. So, ngayon, guys, thumbnail. So, paano gumawa or mag-set ng thumbnail. So, ayan na siya, guys. Paano gumawa or mag-set ng thumbnail. Tapos, mag-aano tayo dito. Lalagyan natin siya ng thumbnail. Make sure na, bago natin i-upload itong video na to na, na naglalaman ng paano gumawa ng or mag-set ng thumbnail, kailangan meron na tayong nagawang thumbnail. So, pipindutin natin to. Tapos, i-check natin yan. So, ayan na yung thumbnail niya. Tapos, bababa tayo dito. I-check natin tong no, it's not made for kids. Tapos, more option. Ayan. More option. So, how to. Yan, i-check ko yan. Palitan ko yung ano niyan. Tapos, maglalagay ako ng tags. Lagyan natin is sasabay natin yung ano natin, channel name. Queen J Official. Tapos, paano. Tapos, thumbnail. Paano gumawa ng thumbnail. Paano gumawa ng thumbnail. Tapos, paano mag-set ng thumbnail. Ayan. So, yun yung tags na ilalagay natin. So, ngayon, dahil may okay na siya, next na natin to. Yan, guys. Next na natin yan. Tapos, another next. Kumbaga, dalawang next yun siya, guys. Next. Tapos, ayan na siya. Lalabas na to. Sa pangalawang next, makikita na natin to. Yan. Save or publish. Private. Meron unlisted or public. Tapos, wala pa naman tayong nakaset na hindi pa naman tayo nakaset ng time, no? Ng time ng ating thumbnail. So, gawin natin is, pwede natin siyang i-unlisted, pero gagawin ko na lang is i-public ko na lang siya. O, pwede din unlisted muna natin. So, unlisted. Yan. Tapos, set as premium. Yan, i-schedule natin siya. So, ilagay natin is, ano bang date ngayon? 3. So, ilagay natin ng February 4. Set natin siya ng mga 8 p.m. 8 p.m. na lang siguro. So, set natin siya ng 8 p.m. Yan. So, yan yung naka 7 p.m. siya. So, 8 p.m. tayo. Baba pa ng konti. So, yan. Baba ng konti. So, 8 p.m. Yan. Balik tayo. Tapos, set as premiere siya, guys. Yan. Set as premiere. So, makikita nyo. Ganyan yung paglagay ng or pagsiset ng premiere. So, yan na natin siya. Baba tayo, baba. Yan, i-schedule natin. So, kiklik natin yung schedule.
Yan, kiklik na natin yung schedule. So, ayan, close na natin siya, guys. Kasi, ano na siya. So, ayan na yung ating primer, oh. Nakalagay na siya. Ayan. Ayan na yung ating primer. Yan na yung ginawa natin. So, pupunta tayo sa YouTube. Dun sa channel natin. Check natin kung may nakalagay na doon. So, Queen G Official. Queen G Official. Check natin. Queen G Videos. So, ayan na. Ayan na siya, guys. So, nakaset yung primer natin ng February 4, 2021 ng 8 p.m. So, ito. Yan yung ating thumbnail. Diba? Kikita nyo, guys. So, yan. So, yun lamang. So, yun lamang, guys. Yung paggawa ng thumbnail.